Ngayong paparating na ang summer, naghahanap ka ba na pwedeng magalaan? Pwes sa pinakailagang parte ng Mindanao, matatagpuan ang Dinagat Island. Isang isla na nagtataglay ng mga scenic road trip, mga natural cave pool, at mga pambihirang mga isla na hindi nyo na kailangan makipagsiksikan sa dami ng turista. Dahil dito halos kakaunti pa lamang ang mga bumibisita, pero yung isla ay kayang-kayang makipagsabayan sa mga sikat na destinasyon sa ating bansa. Dito sa sulod, bawal yun dito ihian. Nya bawal po dito ka ng luwa ka. Muna nga gitawag na mo nig Miracle Pool Cave. Kaya na may murag milagro ba? Dire sa Miracle Pool, bisan og hangin-hangin, ulan, safety kay diri mga ligo. Pwede po ka musulo dito sa cave. Dahil nandito na rin po tayo, hindi po natin palalagpasin na hindi maligo sa mismong cave pool. At hindi lamang po ito basta ordinaryong cave pool dahil pinaniniwalaan pong milagroso itong cave pool na ito. Marami na pong himalang nangyari sa mga naligo po dito. Pwede pong maligo dahil hindi po madilim, pwede sa bata. Meron pong pangbata doon. Solong-solo natin mga kapo. Tingnan nyo to. Milagroso po ito. Kaya habang naliligo po ako dito, mag-wish na rin po kayo. Akala ko nung una, isa lamang yung viewing deck. Pero nung pababa na sana tayo, meron akong nakitang daanan paakyat at na-curious tayo. Tignan nyo. Ito yung pinaka-view deck. Meron pang mas magandang view kesa sa dun sa baba. Kailangan po natin hilahin yung tali o pisi ng balsang sinasakyan natin para makapunta tayo doon sa gitna. Kita nyo naman po yung itsura, kulay ng Blue Lagoon. Handa na ba kayo dahil sisimulan na natin ang ating summer episode kung saan magsuswimming tayo sa isang milagrosong cave pool? Mag-island hopping din tayo sa mga pang world class na beach na tanging dito nyo lang makikita sa isla ng Dinagat. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode po ay pinakita ko sa inyo yung ating masayang paglalakbay mula po sa may Surigao City ay tumawid po tayo at sumakay tayo ng barko papunta po dito sa Dinagat Island at marami tayong mga pinuntahan, yung lumang karinderya, yung battleship sa may Capitol Grounds at syempre pumunta tayo dun sa may pinaka southernmost at umakyat tayo ng mayigit 2,000 mga hakbang patungo sa peak. Grabe yung hingal natin doon dahil mahigit 2,375 steps po yung inakyat natin mula sa may ibaba papunta po dun sa pinaka-peak ng Mount Panday-Ganon. Kung magagawi po kayo dito sa may Dinagat Island ay china-challenge ko po kayo papunta sa peak dahil sobrang worth it. Sobrang breathtaking po pag narating nyo yung pinakatuktok. Mawawala yung pagod din nyo kahit sobrang hirap. Worth it na worth it po. At dahil nandito pa rin po tayo sa mismong Dinagat Island ay dito pa rin po tayo magsisimula sa Capitol Ground kung saan makikita nyo yung battleship. Tignan nyo yung nasa likuran natin. Isang napakalaking battleship. Para po sa mga hindi nakapanood nung nakarang episode, itong mismong battleship na yan ay open po for tourists kahit na isa po itong government building. Isa po itong governor's office at pwede po kayong umakyat sa mismong pinakatuktok doon sa may third floor dahil open po for public at hindi nyo po kailangan magbayad
kahit piso. At mula po dito sa mismong provincial ground kung saan makikita nyo itong battleship ay dito po tayo magsisimula mag-explore. Kung saan tayo mapapadpad, wala po sa plano. Road trip na lamang po ulit yung gagawin natin dahil nasa Dinagat Island tayo. Gusto kong mag-explore ng mga raw experience. At para po umpisa natin itong ating masayang exploration ulit dito sa Dinagat Island, ano pang hinihintay natin? Let's go! Mula po dun sa may provincial ground kung saan makikita nyo yung battleship na Yamashiro ay magmomotor na po tayo. Almost 30 kilometers pa po yung momotorin natin, mahigit 1 oras. Medyo challenging yung part na pagmamotor natin dahil umaambon po. Hindi ko alam kung paano natin to mailulusot itong road trip natin. Pero hanggat kaya po natin magmotor, ipapakita ko sa inyo yung kalsada. Sana makisama yung panahon or else magiging pasakit ito at lalong tatagal lang tayo dito para mag-explore. Katulad niyan, pero okay naman po. At siguro napapansin nyo naman na maraming mga pine trees dito. Ayan oh, wow, pine trees. Yan po yung isa sa mga patunay na itong mismong lugar na kinalalagyan natin ay malamig po. Maraming mga pine trees kaliwat kanan po yan. Tingnan nyo yung mga kalsada nila dito. Aahon tayo dyan. Nasa may bundok tayo. Ang lawak ng kalsada. At sementado na po. Wow, ganda. Lahat ng nakikita ko sa mga oras na ito ay kulay luntian po. Wow, ang ganda. Ito, lalawak yung kalsada oh. Wow, sarap mag road trip. Takbong 40-50, chill-chill lang tayo dito. Ayun oh, umaakit pa rin tayo ng umaakyat. Hindi ko na alam kung nasaan na tayo, pero yung kalsadang dinadaanan po natin, kung pagbabasihan po natin yung Google Maps, may pangalan na Dinagat Loreto Road. Pa-north naman tayo, papunta tayo sa hilagang parte ng Dinagat Island. Sa northernmost tayo mag-e-explore naman. Kung kahapon nasa may south tayo, ngayon pa-northernmost naman po tayo ngayon. Wow, ang dami mga pine tree. Ito, aakyat tayo. Tingnan nyo itong pinagdadaanan natin. Wow! Ang daming pine tree. Hindi ko talaga ine-expect na makakakita tayo ng mga pine tree, lalong-lalo na sa isa sa mga malalayong isla ng Mindanao. Ayan, ang dami mga pine tree. Tapos, uy, naakit pa tayo doon sa may unahan. Woo! Paakyat tayo ng paakyat. Mukhang may overlooking doon sa may taas oh. Ganda ng road trip natin oh. Wow, pine tree area bang umaakyat. At habang kumukurba, grabe, kita nyo yun. Woo! Ang ganda. Nasa taas tayo. Malamig na hangin ha. In fairness, nandito na po tayo sa may tuktok. Ganda ng kalsada naman ito. Kita niyo yan? Wow, grabe. Oh, may overlooking dito. At pagdating nyo dito sa may tuktok, may overlooking. Wow, tingnan nyo, tanaw natin yung mga
yung mga isla at karagatan. Dito naman sa kanan, tanaw naman natin yung kabundukan. Hindi ko po mapigilan na hindi mapahinto sa mismong parte ng kalsadahan na ito. Hindi ko rin po alam kung nasa na tayo eksaktong naroroon, pero yung alam ko, napakaganda ng spot na ito. Tignan nyo. Meron ditong parte kung saan pwede kayong huminto, magpahangin, dahil nasa taas po tayo ng kabundukan. Dito po sa kanan natin, itanaw po natin yung mga isla at yung karagatan. At dito naman po sa kaliwa natin, tignan nyo, bundok agad. Ang sarap sa pakiramdam. Galing po tayo doon, yung mga pine tree, ayan may pine tree pa dyan. Tapos ito naman po, dagat na agad. Overlooking to mga kapo. Sa mga nakakapanood po nito, baka pwede nyo pong pakicomment kung nasaan na po ako ngayon, dahil hindi ko alam kung nasaan na ako. Basta ang alam ko, mapapahinto kahit sino pong mga motorista o kahit mga nagmumotorsiklo dito sa mismong kinatatayuan natin. Ang ganda ng spot. The best! Pagkatapos po ng halos mahigit isang oras o 30 kilometers mula po dun sa may viewing deck sa may Vasilisa, ay eto, naputol na po yung kalsada. Pagpasensyahan nyo na po kung medyo nagpaspas tayo, dahil ayan medyo umulan, kaya nagsuot po tayo ng raincoat. Nandito na po tayo sa may Libo at naputol na po yung kalsada. Ngayon, wala akong idea kung ganito ba all the way yung kalsada. Tayo dito ba yun? Tarik na to. Okay, kailangan natin magdahan-dahan. Bulusok po pababa ito. Hindi man kita sa camera, pero bulusok po ito. Ayan mga kapo, as in loose gravel. Ayan, para magkaroon kayo ng idea. Ay nako, naligaw na naman tayo. Ito may kabahayan na. Tapos ito may putik. Dito tayo sa putik, Himalayan tayo tsaka mitas tayo, EO7 Plus. Walang wala yan. Ayan kapit na kapit. Off-road baby. Off-road. Wala, okay. Hindi ko pa nga binibigyan masyado ng power sa Himalayan, kahit ito medyo konting ahon. 1.8 kilometer na lamang po. Ito yung magiging challenge sa atin ngayon. Tintik na kalsada to. Umuulan-ulan pa man din. Woo! Dumudulas. May putik. Eto, dito tayo. Sana kayanin pa ng motor natin. At sana tama tong dinadaanan natin. Tama ba tong dinadaanan natin? Mukhang tama naman. May semento dito. Ba't dito tayo dumaan? Pasaway. Mayroon pala dito semento. Andito tayo sa may Purok 3, Doña Helen, Libo, Dinagat Island. Oh no, tingnan nyo tong pinagdadaanan natin dito. Uy, sakto lang to. Sakto sa motor. Woo! Oh, dumadaan tayo. Naligaw na naman tayo kung saan. Wow, ganda ng rice field Hindi naman tayo natatakot mag off-road, dahil yung motor natin na si Himalaya ay capable. Ito to. Ayun, kala ko may semento na. May semento na. Wala na pong 1 kilometro, nandun na tayo sa jump off area natin. Tama po yung pagkakarinig nyo. Nasa liblib na parte na po tayo ng Libo, Dinagat. Buti na lamang po at tumila yung ulan kanina dun sa may paglagpas lamang po ng viewing deck. Tapos ayan, sobrang lakas talaga, kaya hindi ko na nagawang
buksan yung camera at baka masira po. Kaya kahit papaano, sana makisama po yung panahon. Kaya naman po ng motor makapasok dito dahil hindi naman po ganun kaputik. Ito po yung itsura. Ngayon, saan dito? Ah, hindi, dun pa pala. Oh, ito, putik to. Aray. Op, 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 op. Barangay Magsaysay. Ah, nandito na tayo sa may Barangay Magsaysay. Dito ako pinapadaan ni Google. Lintik ka Google pag ito sablay. Ah, ito may semento na ulit. Mukhang tama naman tong pinapadaan sa atin ni Google. Ayan oh, may semento. In 500 meters nandun na po tayo. Para magkaroon kayo ng idea kung sakaling pupuntahan nyo rin tong Pakay natin, kahit papaano may daanan naman po, semento. Ayun, ito, paliit ng paliit. Dito tayo. Dito, kaliwa. Andito na tayo sa may Barangay Magsaysay, Libo. Ngayon pagkadating natin dito sa may Barangay Magsaysay, sa may Libho, iniwan na lamang po natin yung ating motor sa may tindahan 9C Store. Tapos dito po tayo sasakay. Dito po sa mismong pier ng Magsaysay yung magiging jump off natin. At sasakay po tayo ng bangka dahil mag-island hopping po tayo. Para mapuntahan yung mga pakay natin, kailangan po natin sumakay ng bangka. Mula po dito sa may Magsaysay Pier, dito po tayo galing, mag-island hopping po tayo at papatunayan ko po sa inyo na kahit ganito yung panahon, na kahit medyo makulimlim at kahit hindi po maaraw, may mga lugar po dito sa may Dinagat Island na maganda puntahan kahit masama yung panahon. Hindi porket kulay gray yung kalangitan at medyo umaambon, mapipigilan na po tayo mag-explore dito sa Dinagat Island. Dahil may mga lugar pa po sa Pilipinas na kahit pangit yung panahon, kahit umuulan o kahit bumabagyo, may maganda pa rin puntahan dito sa mismong Dinagat Island. May mga rock formation, oh. Wow! Paikot yan! Pagkatapos ng halos 15 minuto, narating na natin mga kapo. Tara. Let's go! Hello po, welcome to sa Miracle Pool, Barangay Plaridel, Libho, Dinagat Island. Tayo maayong buntang mukutana lang ko, pila man ang entrance diri sa Miracle Pool. 60, 50 ang entrance, tapos ang environmental. Kuan gusto mag-gobyerna, pwede. Ito sa sulod, bawal yun dito ihian. Nya bawal po dito ka ng luwa ka. Kay, ano na, miracle ba ya? Nya imong hugaw-hugawan dito. Di yun na pwede. Tawag na direct miracle. Tungod anang na yun, Mama Mary. Nga ka na si Mama Mary, dire sa ilalom na napunit na mo. Dito na sa Mama Mary, dito na sa ilalom sa dagat. Una, sa pagsulod po na ako dito, tuwa po dito si Jesus Christ. Image ni Jesus Christ. Muna nga, gitawag na mo ng miracle pool. Kay na may murag
milagro ba. Nana ba yung mga milagro na hitabo dire? Daghan ka ay sir na ay mga sakit. Katong na disgrasya lang motor. Wa malagi ka bayad sa doktor kay 100,000 ang iyahang tuba sa stingless no lang eh. Basin ig milagruhan di ay ko. Sa miracle anak ko diha. Maligo ko diha, magampo ko diha. Basig ba ayo ko? Automatic ay ito nga milagro ay. Pagkatapos po natin magbayad ng 60 pesos, kasama na po doon yung entrance at yung environmental fee at magrenta po ng 25 pesos na life jacket. E papasok na po tayo sa tinatawag nilang miracle pool. Nagtanggal na lang po tayo ng tsinelas dahil medyo madulas. May maliit nga lang po mga bato katulad yan. Yan, may maliit na bato kaya mag-iingat po kayo at baka mauntog kayo. Aray, sakit. Naano yung likod ko. Pero pagkapasok ninyo, tignan nyo, may mga rock formation po dito. Katulad nito, meron pong mga stalactite sa may taas at stalagmite dito po sa may ibaba. Para magkaroon po kayo ng idea kung ano yung stalactite at ano yung stalagmite para hindi na po kayo maguluhan. Stalactite po yung nasa taas na may letter T kaya stalactite. At yung stalagmite po na may letter G ay sa ground po. At kapag nagdugtong po yung stalactite at yung stalagmite, katulad nito, ito po yung column na tinatawag. Buhay po yung mga bato na nandito kaya wag na wag nyo pong hahawakan. At ilang hakbang lamang po matapos natin madaanan yung mga rock formation. Maliit lamang pong yungib o kuweba. Ito bababa na tayo. Nandito na tayo sa pinakapakay natin. Tignan nyo yung nakita natin. Tingnan nyo yung kulay at tingnan nyo kung gaano kalinaw. Dire sa miracle pool, bisan og hangin-hangin, ulan, safety kay diri mga ligo. Pwede po ka musulod dito sa cave. Dili mo taas ang tubig. Dili. Amo taas siya dito kanang high tide. Mutaas siya. Pag low tide, ubos. Pila nakalaw. Para mga 12 feet mga bata naman siya dito inabaw. Ang bata, bisang mga bata gani ug maka-light vest, pwede dito. Maligo sa laon. Bukod sa solo po natin ngayon, dahil tingnan nyo, solong-solo natin, kita nyo naman po siguro kung gaano kalinaw yung tubig, nag-aasul, naghahalong turquoise blue. At sa mga bata naman po, may maliit na kiddie pool. Ayan, mababaw lamang po ito. Meron pong pangbatang pool sa loob ng cave pool na kahit magdala kayo ng chikiting, mag-e-enjoy pa rin po. Pero kung katulad ko kayo na hindi marunong lumangoy at hindi lumulutang sa tubig, pwede po kayong magrenta ng life jacket. 25 pesos. Pero pwede na kayong mag-unli lublob dito. Tingnan nyo yung cave pool na to. Sobrang solid dito mga kapo. Kung sakaling magagawin rin po kayo dito sa may Dinagat Island, wag na wag nyo pong palalagpasin na hindi maligo dito sa Miracle Cave Pool nila. Nilagyan po nila dito ng ilaw, pwede pong maligo. Dahil hindi po madilim, pwede sa bata, meron pong pangbata doon. At paalala ko lamang po pala na bawal pong umihi at bawal pong dumura dito sa mismong cave pool. Pwede kayong umihi doon sa may labas. Malayo po sa mismong loob ng cave pool. Milagroso po ito. At yung kahilingan na gusto kong mangyari, yung mga kahilingan nyo rin, dala-dala ko po. Kaya habang naliligo po ako dito, mag-wish na rin po kayo. The best! Kailangan nyo itong mapuntahan kapag nandito po kayo sa may Dinagat Island. Milagroso rin po ito. Kaya pwede po kayong umaling kung meron kayong gustong matupad. Maliligo na po kayo at matutupad pa yung kahilingan ninyo.
Nga pala, bago ko makalimutan, sa labas ng cave pool, pwede kayong maglakad dyan. Yan, tatawid kayo dyan, maglalakad. Papunta doon, may viewing deck dyan. Ngayon, pagka nakabitaw kayo, dagat naman yung pagbabagsakan ninyo. At mula po dito sa may cave pool, may pupuntahan pa po tayo. Hindi pa po tapos yung island hopping dahil meron pang dalawa. Galing sa may Miracle Cave Pool ay meron pa po tayong pupuntahan at pagdadaanan ulit natin. Tignan nyo yung mga pulupulong mga isla. Ang dami pong mga pulupulong mga isla na akala mo ay mala 100 island po. Napakarami po kasi mga tourist destination yung pwede nyo pong bisitahin dito sa may parte ng Lipod-Dinagat Island. At yung pinuntahan lamang po natin ay isa sa mahigit 10 o mahigit 12 ng mga tourist spot. Dahil kung uubusin po natin lahat, ay pwede tayong gumastos ng mahigit 10,000. Tigto 2.5 lamang po yung tour package na kinuha natin ngayon. At para po hindi natin maubos at meron pa po tayong rason dahil kapag pinuntahan po natin sa isang bagsakan, wala na po tayong rason. Sinadya po talaga natin dahil marami pa pong mga spot dito para meron pa po tayong rason para bumalik dito sa Dinagat. Pagkatapos lang ng halos wala lang 10 minuto mula po dun sa may Miracle Cave Pool, ito na, bababa po tayo dito sa may bangka. Ito ang unang tapak natin. Nandito po yung tinatawag na Blue Lagoon. Hello sir, mabuhay! Welcome to AO Beach Resort or Blue Lagoon. Ang entrance fee po dito is 20 pesos each. 6 years old pataas is 20 pesos. 5 years old below is free. Ang hindi marunong lumangoy ay gagamit ng life jacket. Kapag hindi sila marunong gumamit ng life jacket, pwede din dito sa mababaw lang. Yung life jacket namin sa mga bata is 30 pesos each. Ang para sa mga malalaki ay 50 pesos. Ma'am, bakit po siya tinawag na Blue Lagoon? Actually, yung Blue Lagoon ay tidal po talaga ang pangalan. Natawag lang siyang Blue Lagoon kasi sa sikat ng araw, yung impact niya ay nagiging blue. Malalim po yan, ma'am. Opo, malalim po. Kaya hindi pwede dyan ang hindi marunong lumangoy. Pero kung gusto niyong lumangoy dito, pwede lang kayo gumamit ng life jacket. Mayroon din kami mga cottages dito. Pag marami kayo, kung gusto niyo ditong mag-lunch, mayroon 500 pesos each. Tapos kung marami kayo, 30 packs or 40, mayroon kaming function hall, 1.5. Ang hindi pwede gawin ng mga turista dito, bawal magdala ng mga pits dito. Pwede lang magdala pero ilagay nyo lang sa may cottages, lagyan mo lang ng PC. Hindi pwede maglakad-lakad dito kahit saan. Bawal din kumain dito na area kasi dito kasi nag-i-stay ang mga tao. Sa cottage lang talaga pwede kumain. Doon lang yung mag-i-stay. Pagkatapos, bawal din maligo ang mga bata pag hindi nakakaalala yung mga magulang. Kailangan nandyan yung mga magulang kasama nila pag maliligo. Pwede kami mag-overnight dito. Kaso lang, wala kaming mga rooms na pwede rintahan. Ang pwede lang sa amin dito is camping. Pwede kayo magdala ng tent dito. Tsaka kung wala kayong tent, meron din kami 500 pesos ang isang tent. With beddings na siya. Pwedeng 2 or 3 tao ang makakagamit. Sa pagkain naman po, wala kaming stock dito. Kaya ang mga bisita na lang mismo ang nagdadala ng pagkain dito. Pwede silang magluto. Kung mayroong mga gusto nilang mag-ihaw, gano'n. At pati mga karning baboy, pwede nilang mag-ihaw doon sa libre lang po. Pagkatapos po natin magbayad ng 20 pesos bilang entrance fee, tingnan nyo muna yung Blue Lagoon. Ito na po yung Blue Lagoon. Pero nagbayad po tayo ng 50 pesos dahil may viewing deck. Bago ko ipakita sa inyo yung Blue Lagoon, akit muna tayo sa viewing deck nila. At pagkatapos po ng halos wala lang 10 segundo, akala ko medyo mataas-taas. Pero tignan nyo. Tignan nyo yung viewing deck nila. Sa
Sa view deck po, 50 pesos each for 15 minutes. Pag maraming tao, kaya nang magpila, so 15 minutes lang yung binibigay naming oras. Pero kung hindi maraming tao, kahit ilang oras pwede mag-stay doon. Pag makabayad ka na ng isang beses, pwede ka nang bumalik doon. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit kapag marami pong mga turistang napupunta dito sa may Blue Lagoon, ay may limits lamang po na 15 minutes. Kasi naman, ang ganda ng tanawin natin dito. Tingnan nyo, may maliit na viewing deck dito. Tapos may floating cottage doon, 400 pesos ata. Maganda yun sa magpapamilya dahil, ayan, tingnan nyo yung tidal pool nila dyan. Asul na asul mga kapo. Grabe, ganda. Best spot to mga kapo. Inahanda na ni Kuya yung balsa, kaya bababa na tayo. Teka, parang mayroong pandaanan dito. Wait lang. Meron pang daanan paakyat. Tara, silipin natin. Akala ko nung una, isa lamang yung viewing deck. Pero nung pababa na sana tayo, meron akong nakitang daanan paakyat at na-curious tayo. Pero tignan nyo, teka. Grabe to. Tignan nyo. Ito yung pinaka-view deck. Meron pang mas magandang view kesa sa dun sa baba. At dito po yan sa pinakatuktok. Nakakita na po tayo ng ganitong tanawin sa may El Nido, Palawan. Meron din pong ganito sa may Coron. At meron din pong ganito sa may Bicolandia, dun po sa may Caramoan, Camarines Sur. Pero hindi ko po inaasahan na dito po sa may parte ng Mindanao, meron pong mga ganitong rock formation at meron pong viewing deck na kung saan nagtatagpo yung mga pulo-pulo mga isla, yung dagat, yung mga rock formation at yung nasa ating likuran na tinatawag pong Blue Lagoon. All-in-one package na po itong mismong kinalalagyan natin. Ito na po yung pinakatuktok at mas okay po, mas maganda yung view. At hindi rin po ako magtataka na dadayuhin din po ito ng mga taong mapapadpad ng Dinagat Island dahil itong mismong kinalalagyan natin ay parang pinagsanib-sanib ng mga tourist destination sa iisang lugar lamang, sa iisang isla at yun po yung Dinagat Island. Katulad yan. Yan po yung isa sa mga magpapatunay na hindi po kayang tapatan ng AI yung natural na gawa ng inang kalikasan, katulad yan, mga bulumundukin, yung mga dahon, yung mga puno, yung karagatan, at yung ganitong tourist spot dito sa may Dinagat. Natural na natural po yung gandang nakikita nyo sa mga oras na ito. At kung sakaling mapupunta po kayo dito sa may Dinagat, sigurado akong kailangan yung puntahan, yung mga pinupuntahan natin, hindi lamang po ito. Pangalawa pa lamang po ito sa mga pinuntahan natin. Katulad niyan, ito po yung tinatawag na Blue Lagoon. Ngayon, para magkaroon kayo ng ideya kung ano itsura ng buhangin nila dito sa may Blue Lagoon. Ayan. Ito po yung itsura o kalidad ng buhangin. Pino at puti din, mga kabo. O dito, hanap pa tayo dito. Ayan. Ito yung itsura ng buhangin nila dito sa may Blue Lagoon. Puti din po ayan. Wow. Ayan, tingnan nyo. Ayan lamang po yung Blue Lagoon. Ito yung kalidad ng buhangin na meron sila. Sarap dito sa paa. Ito, tingnan nyo yan. Oh, di ba? Tapos ayun yung Blue Lagoon, pwede tayong pumunta diyan. Sakay tayo ng balsa. Tapos lapit tayo sa may gitna.
balsa. Kung hindi nyo kaya yung floating cottage kasi 400 per hour, mayroon din kaming balsa na 30 pesos each. Mag-enjoy na kayo dito. Kahit mga 15 katao pwede makasakay dyan. Kukunin din yung balsa. Mayroon din kaming mga staff dito nga kung gusto mo nang mag-rent, kukunin lang yun at saka ilalapit dito para makasakay kayo papunta doon sa Tapos paano naman makakabalik doon? Hihilahin? Hilahin nyo lang yung PC. Kailangan natin hilahin yung lubid. Safe naman po dito kahit 20 katao daw. Kung kanina po ay nandun tayo sa may tuktok. Ngayon naman po, ito na yung pinakagitna ng Blue Lagoon na tinatawag nila. Kaya kung mapapansin nyo, eto, teka lang, medyo nangangatong tuhod ko. Wow! Tingnan nyo, blue na blue talaga. Lalong-lalo na sa malapitan mga kapo, nandito na tayo sa pinakagitna. At ito na rin po yung pinakamalalim na parte ng Blue Lagoon. Papunta po tayo dun. Wala lang pong 5 minuto. Mula po dun sa may kabila, ito na po yung dulo. Pwede na pong lakarin dahil mababaw na po ito. Tingnan nyo to. Bababa tayo dito dahil may floating balsa pa po dito na pwede po sa buong pamilya. Naglalakad tayo. Tingnan nyo, sisilipin lang natin to. Yan o, may floating bangka o tapat na tapat. At yan lang po yung Blue Lagoon. Meron kaming floating cottage kung gusto ninyong mag-rent din is 400 per hour, 20 packs ang pwede makasakay dito. Mag-enjoy na kayo dito, maglangoy kasama yung mga friends at mga relatives. Meron kaming mga staff dito nga pwede nilang kunin pag mayroon magre-rent ng floating cottage, kukunin ng staff namin yung floating cottage at ipupunta dito sa malapit. Diyan sila sasakay. Tapos sila na yung maghihila papunta sa malalim. Pero kung gusto nilang magpa-assess sa mga tao, pwede rin. Ayan, pagdating nyo dito, 400 per hour po yung floating balsa nila dito. Bawal pong kumain dito sa mismong floating balsa. Doon lamang po kayo sa may kabila dahil bawal pong magkalat, bawal kumain. Obviously, bawal na bawal pong magkalat. Dahil pag nandito na po kayo, ang gagawin nyo lamang po dito ay mag-unli talon, mag-unli swimming sa may Blue Lagoon. Kung iniisip nyo tapos na po yung island hopping natin, pues nagkakamali po kayo dahil meron pa pong isa. At ito, teka. At ito yung Del Mar. Hello sir, mabuhay. Welcome to Gilmar's Resort po. Located at Barangay Magsaysay, Libho, Dinagat Islands. Ang entrance fee namin po sir is 50 pesos per head. Yung opening namin mostly sir is 7 AM po hanggang alas 5 po sir. Then may mga overnight po kami sir. Mostly yung swimming nila is hanggang alas 10 ng gabi po. Yung overnight namin po sir is 3,500 sir, good for 10 packs. And then meron po kaming family room sir na good for 5 pero 2.5 siya, air condition na po siya. Kung yung Tawi-Tawi po ay may floating market, dito po sa may Dinagat, may floating garden po sila. Tingnan nyo, may mga bulaklak sa gitna ng dagat. Ayan, meron pa dito. Isipin nyo yun, may floating garden dito sa may Gilmar's. Dito sa may Gilmar, marami po kayong pagpipili ang mga accommodation. Tapos, tingnan nyo, overlooking na yan. At isa itong villa na good for 20 packs sa halagang 8,500 pesos. At meron na po silang sariling CR at aircon. Meron dito. Tingnan nyo yung kwarto nila. Merong table. May second floor pa. May sarili silang CR dito. Total, nandito na rin tayo. Silipin natin yung villa nila. Tingnan nyo. At pagdating nyo po sa may taas, ayan, may aircon na po. Ayan, ito yung kama, mukhang dalawa. May dalawa dito. Tignan nyo to.
Wow, dagat agad yan. Sino nga naman yung mag-aakala na mayroong ganito dito sa may Dinagat Island? Isipin nyo, pagkagising nyo sa umaga, pwede agad kayong tumalon dyan. Pagkabangon nyo sa umaga, rekta agad kayo sa dagat. Tignan nyo, ganda ng tanawin. Unang-una sir, yung hindi pwedeng gagawin dito sa Gel Master is yung maliligo pag lasing po kayo. Ang pwede naman din gawin sa Gel Master is mag-enjoy po kayo. Meron po kaming mga activities lahat dito, kayak, meron po kaming hiking like yung sinabi ko kanina sir na pwede kayong pumunta doon, makita nyo yung view deck ng isla dito sa Gel Mars po. Naway nagustuhan nyo po yung ating ginawang exploration at paglalakbay dito po sa may Dinagat Island. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng travel adventure sa ating YouTube at hindi pa po dito nagtatapos. Marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar at mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.